check or 25 ng hapon. Mga kagala, eto tayo sa barangay Pamurangon, Daet, Camarines Norte. Hiling ito ng isang viewer natin sa YouTube. Pasyalan ang barangay na to at gusto niyang makita. So eto tayo ngayon, pakita natin ang barangay Pamurangon. Kapag ka pwede magpalipad ng drone, papalipad tayo, kaya lang medyo yung panahon dumidilim, ang langit mukhang uulan.
Yun, napakita natin ang Barangay Pamurangon as requested